homies, welcome back sa new vlog ko. Hold up. Mga homies, ayan na. Ang galing mga homies. Ang video na to, mapakita ko sa inyo ulit yung ating baby salmon. From TM size, ito, to good size. Malaki-laki na siya mga homies. Wala na akong maitapat sa kanyang mga TM. Medyo umabante na siya. Tapos bumulto rin yung kanyang katawan. Tapos kung kakainin. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo yung pictorial ko ng baby salmon. Tingnan nyo na lang mga homies ha. So yun, nakita nyo ba mga homies? Meron pa yung kasunod. Yun. At kung video naman, para malaman nyo rin, ito, papakita ko rin sa inyo para makita nyo kung lumaki na siya. Baby salmon. Baby salmon. Cute. Yan. Yan mga homies. Brown na brown. Baby salmon natin. Laki na ng good size. Malaki siya kahit pa paano. Yun mga homies, nakita nyo ba? At pero hindi sa video na to, di mawawala ang test pipe. Pero hindi na to test pipe kasi tinapatan ko na rin siya ng good size na condition na din. Tingnan natin kung makaka-survive yung baby salmon natin mga homies. Pero tingin ko, lalamunin niya rin yun, yung good size na itatapat ko. Kasi matapang talaga yung baby salmon. Basta salmon talaga mga homies, matapang. Kaya mag-alaga rin kayo ng baby salmon kung gusto nyo ng matapang. Yung matapang na kaya kayong ipaglaban kahit sa maling tao. So yun. So yun mga homies. Ito yung test pipe. Tingnan nyo na lang. So yun mga homies. Ito yung baby salmon natin. Yan. Nakikita nyo ba mga homies? Siyensya na. Ang ating cellphone nag-auto-focus lamang sa mukha. Nakakainis. Yan yung baby salmon natin mga homies. Bago ko pala to simulan, pupunggo na naman ako ng train. Shit, man. So bago ko to simulan, shoutout muna sa inyo mga homies. Basahin nyo na lang yan ulit. Wala nang M&M yan. Yun mga homies, nabasa nyo ba? Shoutout rin sa mga new G vlogger na kagaya ko. Sila Gagang Vlog. Si Gagang Vlog na pupunta sa akin, dadayuin ako mga homies. Sila Gagang Pogi, sila Boss Mendo, si Zero, Gagang Boy, supportahan nyo rin yan, mabait yan mga homies. At lahat ng mga bago, shoutout sa inyo, pati sa mga veterans natin, shoutout rin sa inyo mga homies. At shoutout rin pala kay Sir J-Mix Official. Yan, subscribe nyo lang yan mga homies. Hindi siya patungkol sa G's pero madami kayong matututunan dyan mga homies. Yun, sige na, ano pa hinihintay natin? Paglabanin na natin mga homies. So yun mga homies, ito yung tatapat ko sa baby salmon natin. Good size na kulay brown siya. Pero mamula-mula yung paa mga homies, mamula-mula na maitim. Hindi ko alam anong tawag dito. Bahalan siya buhay niya kung anong gusto niya. So yun, kita niyan. Ito yung baby salmon. Baby salmon, mas bating good size. Okay game.
Ops, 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 ops. Tingnan natin kung bibigyan tayo magandang laban ulit. Ang baby salmon natin. Ang liligalig. So yun mga homies, laban na agad, laban na agad. Ay goy. Talagang masyadong malakas talaga, humawak. Tapang talaga yung baby salmon. Nangayaw na. Kanina tinespite ko tong good size. Kinakain niya lang yung kamats niya. Ngayon, ipapatihulog na siya. Talagang hindi kinaya yung baby salmon mga homies. Talagang dadakotin ng baby salmon, no? Talagang pipigayin mga homies. Tingnan yung gumalaw, oh. Talagang nilalapat niya yung galamay. Oh, talagang sinasakal, eh. G na G. Munti ka na mga homies. Pang. Talagang maligalig kasi to, maliksi yung good size natin. Pero talagang tumatalon na mga homies. Hindi niya kaya yung baby salmon natin. Gigil yung baby salmon. Bigyan natin ng chance pang isa. Wala na mga homies. Pero tapatan ko pa to ng isa mga homies. Lalabasan ko pa ng isang good size din. Mga homies, naglabas pa ako ng isang good size. Pero ito, medyo may kapayatan. Pero isa to sa mga na-condition ko kasi. Kahit try ko kung kakayanin niya yung baby salmon natin. Kulay orange siya. Dark na orange. Game. Tingnan natin kung ang laki ng bulto kasi yung baby salmon mga homies. Parang bata pa lang, kapal na pa rin ng balat, bata pa lang. Tingnan natin. Wala talaga. Condition to pero talagang ang lakas ng baby salmon. Lakas talaga mga homies. Siguro sniper kayang itapat dito sa baby salmon. Talagang kaya Andaya daw talaga to, baby salmon sa mga derby mga homies. Sabi lang sa akin. Kasi nai-match to sa mga PM o good. Hindi ma-match yan. Parang ito yung nagiging pandaya nila sa laban. Baby salmon. Wala Kahit mga good size hindi kaya. Talagang kita nyo, dinakma. Talagang pandakmaan yung laro ng baby salmon mga homies. Safe play na yung good size. Wala, hindi rin kaya. Talagang dinakma mga homies, Dinakma talaga, Nang hina, Nang hina. Kasi laki ng katis. Laki ng katis mga homies. Talagang dinadakma ng baby sa Talagang dinadakma, Nang hina na yung good size natin mga homies. Ikaw ba naman dakmain ng baby salmon? Tapos kagat-kagatin. Nang hina, Tingnan natin kung nakaagat pa. Magbumult na rin siguro tong baby salmon natin mga homies. So, tatapatan ko pa ng isa homies para siguradong 3. Malaman natin kung gaano katapang yung baby salmon. So, ayun mga homies, nilabasan ko ng mahaba-haba naman. Good size rin. Pero mahaba-haba nilabas ko. Tingnan natin kung kakayanin. Maisan. Tingnan natin kung continuous swimming yung baby salmon natin. Kapal ng sapot. Parang nahilol. Pak! Talagang dinakot na naman mga homies, Takbo, ang bilis tumakbo, Ang bilis na takbo na ito, Nag-overspeeding siya takbo, Wala na, takbo na. Magpapatihulog na mga homies, Magpapatihulog na. Pero dinakot talaga ng... Ang bilis mo naman. Bilis, Ang bilis niya, ginamit niya na lang sa takbo, hindi na sa paglaban mga homies,
Wala, mga homies. Ayun lang. Pero kung gusto ko pa maglabas ng isa eh. Try ko pa isa, mga homies, last. Yun, mga homies, pumili pa ako ng isang good size. Ito, may bulto na, tapos mahaba galamay na, pinili ko. Tingnan natin kung papalag to sa baby salmon. Okay. Ayan o, medyo match na, mga homies oh. Tingnan natin kung papalag na to sa baby salmon. Oh, pumapalag, mga homies oh. Nakikipagalikan. Kaso naramdaman niya rin yung lakas ng baby salmon. Talagang nanguluntoy, mga homies oh. Nanguluntoy oh. Pero pumalag siya, mga homies ha. Kasi hindi sila nagkakalayunan ng Hindi ko na inaawatin, mga homies. Bahala na siya pagtanggol niya yung sarili niya. Nang hina talaga, mga. Pero aggressive, mga homies. Umaamba ng kagat. Naambahan ako ng kagat. Nang hina. Talagang laki ng katis, mga homies. Iba talaga si Macmal yung baby salmon. Talagang malaki. Oh, hinalikan, mga homies. Ayan na. Ang galing, mga homies. Talagang nagpababa siya para mabilutan niya at malikodan sa likod. Kita niya, mga homies oh. Sandali at ilang ikot lang oh. Bilot na oh. So yun, kailangan talaga, gusto talaga ng baby salmon, mas malaki pa siguro sa kanya. Yun lang, mga homies. Ganun katapang yung baby salmon natin. Pwede na tong ipalag, idayo na to. Kung nagustuhan nyo yun, mga homies, maglalabas pa ako ng ibang content ko sa baby salmon ko. Yun lang. Thank you sa panonood, mga homies. Thank you and peace out.